tsaka yung pagmamahal ko sa'yo, makakatulong ba yan para makatulong sa pamilya mo? So, maawatan mo lang ay kayat ko. Kung maawatak ka, tukol lang mo, di makaawat. Habi ka raw, di ka makatanggap di trabaho. Siguro, da criminal record mo yaw. Tunukatan to pagtungtungan natin. Doon pa iti kailangan nga urusik. Palagi na lang ganyan tuwing ganito yung usapan natin. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Lagi kita, dati nasilipit ka ng kitid kat pati-kapit. Masarap. Pumait, mas mamit ah. Yes, Dave. Sugar. Silang magka-diabetic ka. Ayun, tayo ako. Kaya nasara-sara, pero dil-dil daw. Pangulo. Mas baik mo. Magugustuhan kaya nila. Medyo natam na yan. Pero pait na ito maramay ko na. Oh, medyo nasamit ako na. Baa! Sakto, may dala akong tinapay. Nyaman nata nga tinapay ay. Basta kanulatan ako. Sinunutan. Uy, dapat kasto-kastoy na ni. Nasama itatong. Hindi ka pala gumatang di panlisan. Mumit nga madikit tinasamig, baka ka-diabetic ako ito. Ki, anong arod kahit mo? Puro na lang napaita, ipapaunog mo tibagimon? Kape ka lang tanin, huwag magkape. Salamat na lang, tapos na akong magkape. Nga pala, mukhang tahimik dito ha. Nasa pala yung dalawa? Andun sa lote, maglilinis daw sila. Pinatignan ko natin yung mga gulay. Baka nalayos dan. Dire-diretso kayo matitugod. Mabuti naman kung ganun. Nang may magawa naman sila ng maayos. At nang makatulong naman sila sa'yo. Uy, habang naghahanap ng mapapasukang trabaho si John. Gartinda pa lang daw, rekas ka sa no, dati pangalan mo masuda. Okay. Ki amudang arod ar-arimiti na gijay duwa. Ki awang kamot nga manggay kinyada. Mo damit siguro na, lakay na gijay. Samit. Sa bagay Ngang duda aki jay duwa. Panipalpak aramid da ka. Ba amlatta ka din. Always remember, nobody's perfect. Importante madidagsinsin na kayo. Okay. Ataman, iso nga kay kayat ka ka. Uray nga mamartot ka, nasimpat ka. Kayat nga bagbagang panawan na tumot lang. Ayun kaya,
Kumusta di papel nga sa si Kaswem? Ano plano? Baak. Hindi ko text na Una yan. Eh, kaya man na natin ah. Kalaman natin na sama na. Ay. Stein. Kano ka matagsamang di trabaho? Ay. Apapurin nak. Awam lang ako nga damal malas ko no kapapalay na trabaho. Kasano mo? Nadamal malas mo mo? Kasaan no? Kadagaplay na ti trabaho, madinak matanggap-tanggap. Kasano da ka matanggapan? Nagkalas mo gamit tarupam, nagpangsipitas ang aumaw. Agdigos kagamin bago kagaplay ti trabaho. Tanadalos ka mo nakikitaan. Makasao ka mo, kasla ka na gwapo. Kasla ka na yun, ka mga digdigos ko. Paresta malati ango. Sabi ko raw, hindi ka makatanggap ti trabaho. Siguro, criminal record mo yaw. Kisabam, anya kasjay. Di problema, ato yung height ko. Oo. May problema na kahit mo mo. Bagsak. Mabasit na ka no. Dadakil ka no chance ko no, idinak poging bulilit ka no nga gaplay. Puging bulilit. Apay-tapay ka nung kisitat tao. Kamu mabay ka jilas nga pinag-apply ko. Tikpaya mo no, kanyang tao na dyan. Nalabo ko rin makasar ka trabaho Baka makalata ka niya ni Baak. Mati ka madanagan best friend. Nadumot ti pag sidelinean dita. Anak ko rin niya sa dyan na yung best friend. Baka tulak Mike. Madi ajay. Baka may kulong ka. Kisabam. Amok nga madis. Sirikal. Ajay legal awanti aberya. Sa bagay best friend. May kulong ka. Madi na ka masurbay ni Baak. Tubusan na ka malang ajay. Madik mo pa abutin ka sa dyan na. Kababay mo kanya na. Puro consumption latan. Baka sona pa itimang pugsat angis ko. Makas dito aramidag. Turikas ka sa no. Dapat mo nabati ka tinunta utak mo ayaw. Una. Paspasam ka dita karamidom dita. Tapno, ato timalpasta. Tapno, magsaka mo kanya tani ba? Okay. Okay na mga requirements ko. May offer ako sa'yo. Ano naman natin? Gusto mo bang sumunod sa akin? Pag tumagal na ako doon, kukunin kita. Ako nang bahala mag-asikaso ng mga papel mo. Sa tingin mo, iiwanan ko tong bahay na to? Ang dami ko ng pagod at sakripisyo sa bahay na to, tapos abandonahin ko lang. Pakawan. Tsaka, masaya na ako sa buhay ko. Ayokong tumandang nagpapaka-alipin sa pera. Eh, bata ka pa naman. Marami pang magandang mangyayari sa buhay mo. Uray na pagbaga, madikit taga-bro. Mapangkalatan, nusukayat mo. Gusto ti pagragsakap. Makinig ka muna kasi. Kailangan mong intindihin itong sasabihin ko sa'yo. Masakit din naman sa akin yung gagawin kong desisyon. Ayokong mapalayo sa'yo. Kasi syempre mahal kita. Pero kailangan eh. Kasi syempre gusto ko rin makatulong sa pamilya ko. O sige, ibaga mo, hindi kahit mo nga ibaga, makikinig ako. Kapag dumating yung araw na kailangan mo ng pumili, Pumili? Saan? sa pagitan ng taong mahal mo at sa pangarap niya, anong pipiliin mo? Nagkadungadamag mo, basta pa. Dahil lalong lang pasakitin natin yung ulo. You're getting to my nervous system. You're getting to my nervous system nga ibagbagam.
Ikaw dinadaan mo na naman ako sa biro. Matamis ka. Sumbatang gidyaji damdamag ko, ta amok ter aramida. Kima di na nga bigbiglayan may tablang or dati panunot ko. Lang or nga nakadado problema kung dumagdag pa yung kanyata. Sumbatam nga ro daji damag ko na. Kahit ko ajay seryoso. Amokmat nga kayam nga sumbatan nata, ta amokmat nga natalino ka. Pumuraw amin nga barbas ko kanya mapo ka. Kisong bata mo At tumit apurado. Ore pa yung matikayat, dangar ti maramidak no sumit ti pagsiatam. Tsaka yung pagmamahal ko sa'yo, makakatulong ba yan para makatulong sa pamilya mo? So, maawatan mo't lang ay kayat ko. Kaya maawatak tukol lang mo, di mo di makaawat. Pilosopo ka nga talaga nga lalaki. Magseryoso ka naman Kung alam mo lang, ilang gabi ko na tong iniiyakan. Paano na lang kung dumating na yung araw na magkalayo na tayo? Hindi na kita mababantayan. Madiktoan mo no anar-aramidem ti biyag mon. Bakan to laki ti agin inumlat at ti ar-aramidem mon. Hindi ka madanagan, kaya kong sarili ko. Ito lang ang masasabi ko sa'yo, hindi ko napapahabain. Makita ko lang na okay ka at maayos ka sa ginagawa mo. Naragsakon para kanya mo. Apay nga rod nga madim kahit sumurot kanyak. Madi nga rod kaya at baka maya awanak tupay di jay. Kasi sa mo madinak man paglulukwan. Nakita ka jay passport mo, nagadutataknan. Nakakapagtur ka nga ng mag-isa mo Style mo. Nalibit ka nga min nga tao ko, so nga madidaan mo ti ar-aramidem. Ajay passport mo, 6 years pa bago nga expired ulit. O maditak nga ululbudan, ta nakitak idi nag-general cleaning up ditoy. Darling, ire-respeto ko ang magiging desisyon mo. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Hindi ko alam kung may patutunguhan pa tong relasyon na to. Bagbakan niya mo, madikaya ta LDR. Huwag mo akong papaiyakin dahil hindi pa ako nakakaalis. Hindi kita pinapaiyak. Ibagba natin marikriknak. Ngamin, agad yung kumpare nga nagsisi-abroad di asawa da, nagsisinadam amin. So, hanak nga sisisin no apay kastuti panunok ko. Kaya nga kukunin kita. Si kamati agmadi-madi. Tunukatan to pagtungtungan natin. Doon pa iti kailangan nga urnosik. Palagi na lang ganyan tuwing ganito yung usapan natin.